What's up mga dre, Easy Enjoys TV here. Kasama ko pala si Pangasinan Psychoholic. Yun, papunta kami sa may secret trail. Gagawa kami ng mga beginners ramp lang naman. So, let's go! Kung mapapansin nyo, wala kaming dalang bike ngayon kasi more on trail building yung focus namin. Tapos balikan namin sa susunod na araw. Doon namin itetest ride yung mga gagawin naming mga features. So ito, packet na kami. Yan, may konting ahon. Let's go! Yan, malapit na kami. May mga naumpisa na kaming mga ramp doon. Ginawa namin noong mga nakaraang buwan. Eh, tagal din namin dinabalikan. Kaya tingnan natin yung tsura kung ano na. Kasi i-develop din namin yung iba. Baka may babaguhin din kami. Sana maayos-ayos pa para konti na lang yung tatrabahuin namin. Yan. Kasama ko dito si Pangasinan Psychoholic. Yan. Yun, lapit na. Medyo late na rin kami nagumpisa. Kaya mainit na, mataas na yung araw. What's up mga dre? Ito, may nahanap kaming bagong trail dito sa isang Pabian. Pero siguro yung may iba dyan alam na kasi walang naman. Isang local trails dito sa Sampabian. Ang haba din. Pero abangan nyo na lang kung ano yung mga features na magagawa namin dito. Develop natin. Nakapagpaalam na rin kami kay Kuya Marvin, yung isa sa mga namamahala dito. So, ayun na lang. Abang-abang na lang kayo. Kaya samahan nyo kami. Lakarin natin paakyat. Dito may malawak. Gawin natin ng features dyan. Tatanungin namin kayo kung anong magandang ilagay dito.
Nasa gitna pa lang tayo ng trail. At mukhang pagod na kami. Exciting to guys. Abangan nyo. So ito mga dre, pabalik na tayo. Hinahanap kami bagong spot doon. Kunin lang namin mga gamit dito. Pahinga lang kami kasi katapos lang din namin umahon. Wala din kasi kaming dalang bike kaya hiking yung nangyari. Doon tayo gagawa ng bagong trail natin. Abangan nyo. Papahinga lang kami kasi kukunin namin yung gamit dito. Tapos dadali namin doon. So andyan. Niwan namin dyan. So kung mapapansin nyo, pagod na kami kasi galing na kami doon. May nahanap kasi kaming bagong spot. At napaisip namin, yun na lang yung gawin naming bagong bike trail para sa mga enthusiast natin dito. So tara, tignan natin. Pupunta na kami doon sa nahanap naming spot. Dala namin itong mga kahoy na binaon namin ng mga nakarang araw. Dadali namin doon. Tapos titignan namin kung saan namin pwedeng maipwesto. Okay. Ayan na lang ulit. So andito na kami sa may bungad ng trail. Ayan. Tapos papunta yan doon. So umpisa na muna namin maglinis dito para hanggang sa pababa natignan natin kung ano pa yung mga pwedeng ayusin. Tapos i-ride natin sa ibang araw pagdala natin yung mga bike. Kasi wala kaming dalang bike ngayon eh. Kasi ang plano lang talaga namin maghanap ng spot tapos gagawa ng trail. So yun, may mga gamit na rin kaming dala. Tapos may mga hiniram din kami. Kasi nagpaalam na rin kami sa mga lokal. Nagpaalam na rin namin kay Tatay Mario doon. Napagdesisyon na namin ni Pangasinan Cycloholic na pangalanan tong Super Mario Trail. Shout out Tatay Mario. Yan, ang bagong trail ng San Fabian. Ginagawan ko ng berm dito para pagka entrada mo doon, pasok ka dito tapos diretso tayo doon, berm ulit doon. Linisan lang natin ng konti. So yan guys, yan yung starting line. Tapos baba ka dito, hit mo tong berm, tapos pababa yan, papunta sa pangalawang berm. Ito yung double berm na feature. Berm. Ayan. Berm mate. Tapos pababa doon. Mga dre, ito yung unang berm natin. Tapos pupunta doon sa pangalawang berm na ginagawa ni Jeffrey. Tapos pagkatapos ng berm na yan, yun, sunod natin tong anong features na gagawin na dito pre? Double ulat. Yan yung sa berm. Tapos may dalawang ugat dito. Pinag-isipan namin kung drop ba or lagyan namin ng maliit na kicker dito.
Tapos ma-jumpan ko itong dalawang ugat. Dito na ang bagsak mo. Gawin nating root gap yan. So let's go. Ginawa namin ng konting kicker, malit lang. Pagkatapos ng berm, bigyan natin ng kicker para ma-jump mo yung dalawang roots. So ayan, yan ilalagay namin para dun sa kicker para hindi umagos yung lupa. Ayan. So pag nagmula ka doon, yun ulit berm, tapos berm dito, diretso ka sa kicker, and then doon ang receiver. Alright. Ito na yung natin, malit na kicker. Yan. So ito ang final outcome ng ating kicker papunta dyan sa pangalawang ugat. Pagdiretso doon. Dito tayo sa may starting line ng ating trail. Kung makikita nyo, yan yung umpisa. So bababa tayo dito. Ito yung unang features na ginawa namin, ang double berm and doon, kicker. So ito yung first berm natin. Tapos pababa dito, papunta sa pangalawang berm. Yan. And then diretso sa kicker natin, yung kinakatayuan ni Jeff. Diretso tayo doon sa baba. Tara, pababa na tayo sa section ng trail. Ito, pababa to, mahaba, malinis naman na siya, pero tingnan namin gawa ng mga berms. Nauna na sa baba si Jeffrey. Tingnan natin kung yung ginagawa niya. Meron na eh. So pre, anong ginagawa mo na dyan sa bandang kuan na? Berm sa kaliwa papunta doon. Dito. So yan, diretsong lusong ito. Lagyan ulit namin ng unang berm, tas pangalawa dito. Doon ulit. Kung makita nyo, diretso pa yan pababa. Yan. So comment down below kung ano pa yung mga features na gusto nyo idagdag sa section na to, kasi mostly parang berm pa lang ang magagawa namin kasi less materials lang. Tatabasan lang namin yung mga lupa sa gilid, tapos saka na natin lagyan ng mga kicker ulit pag may mga nakita tayong kahoy. Nagawa na natin tong pangalawang berm, tapos pina-finalize na rin ni Jeffrey tong dito sa una. Mukhang okay naman. Excited na kaming subukan kasi wala kaming dalang bike ngayon eh. Kasi ang plano namin talaga gagawa ng trail, at nakahanap kami ng bagong trail. So
Mukhang diretso pa to. Pababa dito. Kung makikita nyo itong binababaan ko. Ayan. Gagawin pa natin to ng mga features. Abangan nyo na lang. So kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na. Ganon din kay Pangasinan Cycloholic para updated kayo sa mga susunod naming mga videos. So dadalhin ko lang kayo dito sa pinakadulo nung unang section natin. Yan. Dito ang ending niya. So, kita-kits mga dre.